Ayan, good morning, Ate Mirna. Maingay ang huni ng mga ibon. Ayan, si Cuteness, good morning, good morning. Ayan, isang malungkot na umaga na naman dahil makulimlim na naman ang ating umaga. Sweepy Pie Vlogger, ayan, Sweepy Pie, muna tayo ngayon, mag-direct muna tayo ngayon. Holograph, good morning. Bahala na Madam Yunes kung walang tao. Ayan, Madam Manay Bicolana, good morning. Si Spelly, good morning. Ayan, good day everyone. Ayan, sa mga magagandang halaman muna kayo ngayon magtiyaga-tiyaga. Ma'am Irene, good morning Ma'am Irene. Ayan. Ayan, good morning, good morning. Ayan, isang malungkot na makulimlim na umaga si Spelly. Good morning. Kapresko san mga masitas mo, Manay? Oo, Manay Bicol. Ayan, yan ang mga halaman ko. Mga pinagkakabalahan ko ba araw-araw. Yan siya. Tumumba na yata yung isa, tumuwad. Si Random TV ba? By Tribo. Ayan, morning ma'am host. Ayan. Maraming salamat, Random. Shout out, shout out. Ayan, mag-play tayo. Manay Bicol, dito muna ako sa iyo, Manay Bicol. Good morning. Good morning, good morning. Ayan, Manay Bicol, playing ka na, Manay. Sisi Manay Bicol. Ayan. Dito ako sa chicken mo, Manay Bicol, ha? Playing ka na. Ma'am China, good morning, Ma'am China. Isang mapagpalang umaga, Ma'am China. Makulimlim na namang umaga. Ayan, Manay Bicol, nasa ads ka pa. Direct muna ako ngayon, Ma'am China. Bahala na kung may pumasok, wala. Sis China, ganda. Good morning, sabi ni Manay Bicol. Ayan. Holograph, good morning. Di ba, Ma'am China? Sa palaran na lang, bahala na. Pag may pumasok, salamat. Pag wala, di wala. Ganon lang yun. Ganon lang yun, Ma'am China, di ba? Basta tayo magla-live. Yan. Bine, good morning, Bine. Basta tayo magla-live. Bigyan tayo ng viewers ni Lolo Tindeo. So, hindi po. Oo nga, Ma'am China. Basta kung sino na lang yung nandyan. Okay. Dito na ako sa iyo, Ma'am China. Bye. Next kita dito, bye. Ayan, Ma'am China, playing ako dito sa highlight mo, Ma'am China. Kaya nga si Bine, ayan. Go, go, go lang tayo. Basta tayo magla-live. Ayan, ginagampanan natin ang ating trabaho kay Lolo. Ayan, Manay Bicol, ano ba nangyari haba ng ads ni Manay Bicol, Si Spelly, salamat si Spelly. Good morning, good morning. Ayan, kahapon medyo maaraw dito pero ngayon makulimlim.
Ayan, what's with ads is China. Ayan, trabaho talaga. Oh, Ma'am China. Yan ang trabaho natin kay Lolo. Kita mo, pag di tayo nagtatrabaho ng maayos kay Lolo, pinapalo tayo. Oh. Pinaparusahan tayo. Ayan. In pagkain sa di ko naman alam magluto. Ah, mamaya magpirito akong itlog. Ay, grabe si ano, si... Kilala mo ba Ma'am China? Si Eb's Kitchen? Sus, grabe talaga. Nakakaloka. Halos 300 yung views niya ay yung ano niya ngayon, kanina. Sana all na lang talaga, mapapasana all ka na lang Ma'am China. Kilala mo ba yun, Vine? Si Eb's Kitchen? Tapos 1K like? Oy, sana all na lang. Kasarap. Oo, Ma'am China. Gustong-gusto niya yung mga niluluto niya, Ma'am China. Talaga namang kahit na ano na lang, kahit anong luto na lang ginagawa niya, sige lang. Ayan, Random TV thumbs up po sa Premier Old Friend, sabi ni Manay Bicol. Manay Bicol, still playing ka dito sa chicken mo ha. Ayan, Ma'am China, still playing ka din sa iyong ano, sa iyong highlight, Ma'am China. Ay, salamat, meron din 23 pumasok. Thank you. Thank you, Lolo. Lolo Whitey, salamat. Bigyan mo pa rin ako ng 23 kahit na naka-direct ako. Ayan, maraming salamat. Grabe talaga, sobrang nakakatuwa yung kanyang ano, kahit pipiritong itlog na lang siya. Depende din kay Lolo kahit anong i-live mo. Oo, Ma'am China. Talagang pagka nakawilihan ka ni Lolo, bibigyan ka ng maraming ano, pag naman nakainisan ka, tatanggalan ka, isi-0-0 yung Ma'am China. Pag nakainisan ka, isi-0-0 niya yung ano mo, yung viewers mo. Ay, nako. Ginawa ko na lahat, wala talaga. Ay, nako, Ma'am China, nakakaloka, 'di ba? Pag nakawilihan ka ni Lolo, bibigyan ka hanggang ano, abuti ng daan-daan. Pero pagka nakainisan ka, Mama na Bicol, ayan. Done watching and share your latest upload. Wow. Oo nga, Sis Vine. Si ano, si Eds nga. Si Ebs. Kaya nga, ako, zero niya. Di ba, Ma'am China? O, di ba, pag nakainisan ka ni Lolo, di ka talaga niya bibigyan kahit magtumbling-tumbling ka dyan. Kahit magtumbling-tumbling ka dyan. Ayan. Done watching na ako Manay Bicol dito sa napakasarap mong ano, chicken. Ayan, nasa ads ka pa Manay Bicol, may ads ka sa dulo. Kahit nakabag na, dalawang CP0 pa din. O, di ba, Ma'am China, talagang totoo yan sinabi mo. Talagang sinisiro-zero niya yan. Pero okay na rin paminsan-minsan okay na rin yung paminsan-minsan mag-direct tayo nang hindi naman tayo puro ano. Ayan, dito na ako kay ano. Ayan, done watching na ako sa'yo, Manay Bicula. Dito na ako kay Sis Peli. Sis Peli, punta na ako sa bahay mo, Sis Peli. Ayan, dito ako Sis Peli sa magluto tayo ng vegetarian. Ayan, naka-play ka na Sis Peli. Holograph, good morning. Ayan, malapit na akong magluto. Ayan, iwanan ko muna kayo maya-maya at ako'y magluluto ba. Wala pa kaming almusalan. Ayan, Ma'am China, malapit ka na magdan, Ma'am China, dito sa highlight mo.
Yan, Tom Goods na tayo. Holograph, what's in your, ano ba to? Farky video, my friend. Holograph. Di man niya nagbalik si Holograph man. Oy, puro lang yan, baba siya ng bahay. Di man niya nagbalik sa mga nag-view sa kanya, tsaka sa mga nagdikit sa kanya. Di man niya nagbabalik. Yan si Holograph, tsaka si CH, 20CH. Di yan sila nagbabalik. Tapos si si All About, hindi rin yung nagbabalik. Basta baba lang sila ng baba ng bahay. Yung copyright ko, bakit kaya hindi maalis? Ma'am China, nakailang beses na akong erase ng song. Hindi pa, ganun pa rin. Naka-red pa rin siya. Ano kaya gagawin ko doon? I-private ko na lang kaya. Isang linggo nang mahigit, magdadalawa na. Ayan, may add sa dulo, Ma'am China, yung highlight mo. Sa dulo at sa una, mayroon. Ayan, si Spelly, malapit ka nang mag-dance si Spelly. Sige manay, ingat ikaw, ingat. Salamat Manay Bicol. Yan, magluluto muna ako guys. Iwan ko muna kayo. Si Spelly, done watching na ako si Spelly sa video mo si Spelly.
Tag-ulan. Walang araw ang sinampay. Sa Plantex. Kulog sa kulob. Pero sa Ariel, Ariel with Downy. Deep cleans full of causing stains, kaya may bango parang bilad sa araw. Ariel! Is that fine line? And acne marks too. Try this. Olay. Madam Eunice, good morning. Sir Kadahon, good morning. Ayan, Sir Kadahon, dito ako sa bahay mo, Sir Kadahon. Yan, tapos na tayong magluto, kaya kakain na tayo. Josephine, good morning. Ayan, Sir Kadahon, nandito ako sa bahay mo, Sir Kadahon.
Playing ako dito sa... Teka, wait lang. Mukhang na-play ko na yata lahat ito dito ah. Ayan, dito ako sa isang beses lang to sa isang taon, Sir Kadahon. Big love shout out host. Ayan, good morning Josephine. Channel, good morning. Ay, lobat. Oh my goodness. Wait lang, mukha tayo charger. Lobat, waya, wag kang munang mamamatay, please. Kunti na lang. Ayan, malapit na. Ayan. Ay, salamat. Umabot. Ayan, Sir Kadahon. Playing ka, Sir Kadahon na. Random TV vlog. Ay TV by Kat Tribo. Ayan. Next kita dito, random ha. Ayan, malapit na matapos si Sir Kadahon. Madam Yunes, good morning. Dito ako sa bahay mo, Madam Yunes. Ingay ng mga aso. Ayan, Madam Yunes, dito ako sa iyong mansyon. Mansyon talaga. Maghanap muna ako dito, Madam Yunes. Mukhang na-watch ko na rin to lahat dito. Mag-ano muna ako, mag-chins account muna ako. Lahat yata na-play ko na dito, Madam Yunes ha. Ayan, ito hindi pa. Dito sa cute mong mga pusa. Ayan, nag-chins account tayo. Ayan, Madam Yunes, playing ka na. Magwa 1 million na to, Madam Yunes. Itong ano mo, pusa. Kumain na tayo. Tom goods na ako.
Lakay, good morning. Si Lakay Fruitel Channel. Ayan, Lakay, good morning sa iyo, Lakay. Isang mapagpalang umaga sa iyo, Lakay. Kain na tayo, ne. Ayan, mag-mute muna ako, guys. Maraming aso na maraming asong nag-iingay.
Ayan, maraming salamat sa mga nakatambay diyan. Nag-mute ako guys kasi maingay yung ano, maingay yung mga huni ng manok tsaka yung tahol ng aso. Ayan, Sir Rafael, nandito ako sa bahay mo, Sir Rafael. Ang haba kasi ng video ni Sir Rafael. Ayan, dito lang ako sa 2 minutes mo, Sir Rafael. Ayan, playing ka po. Sir DM, good morning, Sir DM. Sino ba yung hindi ko napuntahan kanina? Ma'am Eva, good morning, Ma'am Eva. Madam Yunes, dana ako sa bahay mo, Madam Yunes. Si Idol Jutors. Jutors, nandiyan ka pa ba, Idol Jutor? Sir DM, salamat Sir DM. Sir Rafael, playing ikaw, Sir Rafael. Si Ma'am Sachi. Ma'am Sachi, nandiyan pa ba ikaw, Ma'am Sachi? Ayan, good morning, good morning. Ayan, nintay ko si Idol Jutors. Ayan, dito ako sa bahay mo, ano, Idol. Ayan, playing ako dito sa ano mo, sa latest upload mo 5 days ago, Idol Jutor. Ayan, playing ka na. Sir Rafael, done watching ka na, Sir Rafael. Sir Rafael, where are you? Ayan, nasa ads ka pa, Idol Jutor. Dito ako sa 5 days ago mo. 45 heart rides. Ayan, lapu-lapu. Lapu-lapu tubadian. Ayan, naka-play ka na ha. Ayan, mag-mute ako ulit ha kasi ano aalis ulit ako. Maraming kasing mga huni ng aso. Kaya ako nag-mute. Eh malayo ako, hindi ko ma-mute pag ano, kaya minumute ko pag maalis ako.
Ayan, maulan na umaga na naman guys. Good morning, good morning. Maulan, maulan. Maulan. Maulan na umaga na. Maulan na naman tayo. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga tumambay. Thank you, thank you. Ayan, end ko muna to. Then, magte-take to ako yata. Wait lang guys ha. Ayan. Thank you so much.